Yun, so what's up mga kaboss? It's your boy, Jason D. Na! So finally, naka-upload na dito ka. Ito video dito nyo walang kita mga kaboss. Duhan ko ka bulan, kasi ko ka-upload sa channel mga kaboss. So mo to, unsa jud ang nahitabo nga wala ko ka-upload sa channel. So matagang nahitabo sa akong life yung sa akong pamilya. During quarantine bantog wala. Syempre, apektuhan po ng akong pag-vlog. Bantog wala po naka-upload mga kaboss, no? Ang nahitabo, during quarantine, kailangan na mag-supply sa balay, kailangan na mag-grocery. So, baligyan akong cellphone, mga to, baligyan akong cellphone, bantog wala na akong ka-vlog. Syempre, niya, taluyan po, hindi lang po sa Ginoo, napo yung blessings ni balik sa ako, itagaan po ko nila, nakatrabaho po ko dito sa meat shop, so marang batcher nga tagalsa nga murag na tindero, ana ba? Nakatrabaho sa meat shop, nakatigom-tigom, nakapalit po bagong cellphone. Syempre, pero dili siya branded, second hand na siya, pero at least nindot siya performance ng cellphone, 4GB RAM, 32GB ROM, okay po siya performance, okay siya pang TikTok. Okay. So, pero ako ang apas jud, nindot di siya cam, pero okay naman siguro ang cam, para sa ko okay naman, abot na sa inyo mga kabos. So mo to, dugay ko ka-upload 2 months. Na-busy po ko, na-busy na ko sa trabaho. Wala na ko nakalaglaan Kuya Jack. Speaking of Kuya Jack, shout out din kay Kuya Jack. Siyempre kay Charles. Sabot na nila, parehas namin nila mga wala dahil mga upload daw. Sila po daw sila upload daw kay busy po daw sila sa Vikings. So mga to, I hope padayon na ni atong panag-uban mga kabossing. So I hope mas magaghan pa ta mga kabossing. Nya sabah kaning padayon siguro sa content siguro nga diskarte siguro kay sila kuya, napod sila padayon po daw sila siguro sa mag-change daw sila content siguro about Vikings na siguro. Pero ako siguro padayon siguro ko sa content nga about diskarte siguro balik na sa mga lahat ng mga tips, mga diskarte mga boss, mga easy na mga diskarte aron maka-earn tag kwarta, mas mga takot kwarta sa kanya papalit ato gusto syempre diba, mas na may urban yung palit og mga gamit, masagikan sa itong inubuan taxi juga na kay plus ako nagpa-eskwela sa kagalingon for almost gikan grade 7 hangtod grade 11, karon nag-grade 12 ako balik class kali ako. So syempre modular Japon, but at least okay lang modular ang klase kay maka-insert po ko, makabaligya sa kariyan ko. So mo to, pero tas tong content, siguro mag-focus na ko sa main content na siguro nga pagpamaligya siguro trapo mga kabos niya. Mo-support po daw akong amigo daw, siya dahil mag-cameraman siya. Support niya, supportahan daw ko niya sa akong pag-vlog. Sana all. Butan kayo siya ng amigo. Kahit sky. Mga to, at least, na-aware lang mo mga kabos na ako lang gusto ma-aware lang mo na nahitabo sa ako. Bantog wala akong ka-upload mga pila ka months. Okay na. So mga to, ako lang or tuyo. Gusto na makabal siguro mga expect mo mga 2 days from now maka-upload na po ko bago last na akong trabaho sa Palawan. Karon last na trabaho sa Palawan, last na trabaho sa meat shop kay karong 5 4 kay tama 5 may klase naman October 5 last na trabaho na, so maka-upload ko mga 6 or 7 siguro, upload siguro ko pamaligyan siguro na trabaho yung nangit usong nga mo na last so I hope mag-uban patag so mga lang to, gusto na ako ma-aware mo na yung naitabo ko mga boss
forget to like, subscribe, and comment. Don't forget to like and subscribe and click the bell button para ma-notify mo sa itong mga diskarte ng mga videos, mga etc. ng mga videos. So, thanks mga boss. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.